Pangap raw ako ron. So what's up mga guys, no, na ako diri sa medical mission sa Barangay Pahom, no. Kaya daghan kay sila sponsors karon. Nga ni Cebu Anglers Club, Bertusio Caterers, kaya Alpha Phi Epsilon, kaya Arby's Bake Shop. Hindi masultin mo sa taho. Lami ang tao. Okay kayo. Okay, siya kay nakatabang ka sa mga tao na nakatabang. Gana kasi. Nakakuan po may lesson nga para magtarong og linya ang mga tao ba dili magkagubot damo sila gi kuan og kanang kuan nga batasan nga. Ito tambal sa mga artist. Iinom ro na eh. Tambal nila sir. Tambal para kadiyot ba? Para na sa kwan mo pinamix. Pawa. Kadiyot ba?